Hi guys! Welcome again to my channel, Course to Bear channel. Ngayon, magkakain tayo ng lunch. Today is Sunday, so Sunday lunch. And kanina, gumawa kami ng binalot. Pork chicken adobo na binalot namin siya. So, ito na guys. Yay! Yan. Masarap yan. Yun. So, kain na tayo kasi kanina nakapag-pray na kami. Kakain na tayo. Okay. Kanya-kanyang kuha ng mga ano. May ano lahat yan. Oh. Wait there. Yan. Kamay lang tayo kasi ano, pwedeng magkutsara kung gusto nyo. Ito Here ya. Ay, oo nga pala. Hindi nila nakita yung ano itsura ng ating ano. Let me see. Ito guys. Papakita ko sa inyo yung laman ng ating ito daw. Oh, wait lang. Kasi baka matapon. Yan. Here ya. Iyon. See? With egg. Ayan o. With egg. Pork. Chicken. Yan. So guys, kain tayo. So, tanggalin natin yung pinggan. Guys, dapat walang pinggan at nagkakamay lang tayo dito kasi masarap talaga to. Tapos, with ano siya, with kamatis. So, tanggalin natin na. Tanggalin. Pakilagay nga dyan ako. Here ya. Ang bango guys. Masarap talaga siya pag nasa dahon ng saging. Yung lasa ng kanin, diba? Masarap. Ayan, may extra pa dito guys. O, madami. Kasi nga, kulang yun sa kanila yung isa. Usa mo. Kamayan. Kain muna tayo. Mamaya na ako magsa-shoutout. As promised, isa-shoutout ko lahat ng nag-comment dun sa aking mukbang. Yung last upload video ko. Chicken. Lagay mo sa taas na. Para hindi ka nahirapan. Huwag ka mag-alala, hindi ka naman nakikita sa video. Papaya na si Jonathan. Nahiya siya sa video. May egg. Boiled egg. Ako na yung pagkaluto ng ano. Ang bobo. Sarap na. May extra pa tayo dito. Masarap din. Masarap. Tahimik lang. Walang nagsasalita. Ako lang. Hindi nila sana yung mga anak ko sa camera. Sarap talaga ng adobo, no? Tapos samahan ng egg. And meron tayong juice, fresh melon. Ano ba sa ano to?
walang ice. Asan yung walang ice? Ayan. Yung walang ice kay Jan tsaka kay Jonathan. Ano yun na to? Kay Claire. Ito, kuha kayo. May extra ano pa dito. Binalot. May kanin po. Pero ito naman ako. Maalas na, no? Mabango. Ako sakto lang ako sa isa, guys. Hindi kasi ako pwedeng kumain ng maraming kanin. Palitan mo. Huwag ka yun. Alam nyo, may juice. Pagkain natin. Oh. Kagigising lang kasi. 12 o'clock. I need extra. Meron tayong melon. Tapos yung iba ginawa namin juice. Magsa-shoutout ako, guys. Ito. Ito. Ito yung kuha ka. Para talaga sa inyo yan. Dalawa lang. Oo, with extra kasi alam ko, bitin kayo dun sa isa. Plus, ano yan, no? 5 yan. Kaya tag dalawa-dalawa kayo. Ako isa lang kasi hindi ako pwede sa sobrang daming kanin. Palitan mo na lang, Claire. Palitan mo. Baka sa ano yung kanina yung ice. Magsa-shoutout ako mamaya. Tahimik ang kain namin kasi saktong 12. Nanghihina na sila, guys. Doon ako magsa-shoutout sa pinaka-latest na ano, na ayun, sa pinaka-latest na ano ko, guys, na video. Yun. Mahaba na siya, kaya magsisimula tayo sa pinakababa. Yan, later, kakain na ako. And we have here melon. Kamatis. Ano na lang? Sige, ano na lang. Everyone. Pag may mga extra biya pa yung ano. Favorite ko yun. Favorite natin. Ano? Hindi kaya? Ayun. Ayun na lang. Hindi kaya akin. Ang pangit ng ano ng Shopee. Parang ano ba yan? Parang ano ba yung palabas ni ano? May movie yun eh. Yan, parang ganyan yung ano.
Parang pang Halloween, no? Kanino to? Aking mali pa. Hindi kaya? Kaya pa. Hiyain si ate. Nahiya siya. Yung ice na sa rep, kung gusto mong ice, kuha na lang kayo doon. Diba? Mabango na, mabango na yung rice na. Simulan ko na yung mag-shoutout kasi mamaya, nakatunga nga lang yung mga anak ko habang nag-shoutout ako na matagal. Wait lang. Yeah. Magsa-shoutout ako. One way of saying thank you for dropping by, supporting my channel, subscribing to my channel. Yun. Hi and hello kay Bambi TV, Pinay German Vlog, Chill's Vlog, Teachers Max Knowledge TV, Marilyn Velasco Vlog, Matt on 20s TV, Adrenaline Rush. Yan. Hello, Aldrin. Dev Nilega, Daily Denspiration, GM, Cheryl Cruz. Hi, Cheryl. Thank you for the support. Beth Vlog, Joanne Cruz. Hi. Matilde Seriaco, Rosie Monarca Vlog, Gina Katubig, Jenny Vlogs. Hi, Jen. Ma'am Zayan. Hello, Ma'am Zayan. Subanian Tribe, Francisco Bostos, My Thrilling, My Tililing. Hello. Mrs. Love. Miss Love. Hi, Miss Love. Filipina Grandma in Norway. Hello. Gun Loaded TV. Hello. Ilocanang Nanay sa South Korea. Hello. Lucy Jordan. Hi, Lot. Hi kay Zam and Baby Seth. Ayan. Riz Hermino. NK400. Olimoto Vlog. NK400 Olimoto Vlog. Hello. Amizor. Yes, Privy Mera. Maria Miadera TV. Hello. And of course, April Joy Friliana. Hello. Ligaya. Hello kay Rain. Koisas Dalu. Team Lim. Arts T Vlogs. The GTV. Elga's Vlog. Fiban Co. Joy Heart 32. Crazy Baking Girl. Hello. Pennsylvania Trapping. NSB Official TV. Noy Vlog. Carmelina Terocha. Hello. Hello, Liz. Animizor. Illusion. Eto, andito na naman ulit si Illusion. Thank you. Sharo Channel. Bro Sandy Channel. Luis Hilario. JVN Shy. Jillian Jordan. Hello, Jillian Jordan. Edwin Arabejo. Daisy Clamor. Ayan, hello, Days. Tamka TV and Family. Hello. John Evoge the Explorer. Hello. Cheryl Cruz. Hi, Cheryl Cruz. Deep Relaxing Music. Hello. Iris Gray and Don Gray Music. Hi.
and Mikaela Caparas. Hello! Ayan guys, thank you so much for dropping by. Thank you for supporting my channel and for subscribing to my channel. Keep on watching guys. Mag-upload tayo ng videos every week and nag-iisip pa ako ng mga ibang content natin para hindi lang tayo mukbang lagi or cooking. So, dapat iba-iba naman yung ating content para ibang taste naman, di ba guys? Yon. Kaya, kain muna ulit ako. Ay, nilagyan nyo ng juice? Sama sila, bigot sila. Nakapusap si mama mo. Ano yan? Hindi mo kaya? Ayan o. Bigyan mo sa kapatid. Masyado kayo mahihain sa camera. Nakailang vlogs na tayo. Nakailang vlogs na. Nahihiya pa rin sa camera. Wala kami nga. Dapat nahiya pa rin. Yes guys, dahil sa supporting nyo, meron ng ads yung aking channel. Kaya thank you so much. Next time, may gagawin ako. Hindi lang kain. Magbablog ako. Hindi siya kain, hindi siya luto. Basta, kwentuhan lang tayo. Ganun. Para masaya. Naisip ko kasi pag laging kain, nahiya naman mga anak kong kumain, nakayas lang humarap sa camera. Kaya, mag-iisip ako ng ibang content na ako na lang. Kasi nahihiya sila. Conscious silang kumain. Pag nasa harap ng camera, hindi sila makasubo ng maayos. Kaya next time, yung vlog ko, kwentuhan tayo guys. Wala na ako. Next time pag nag-vlog tayo, dalawa na lang. No? Kasi hindi sila nagsasalita, no? No, parang wala rin sila, no? Parang wala sa gilid, no? Mag-vlog tayo. Kasi wala eh. Pag nagbablog kami, hindi rin, parang lungkot-lungkot nila. Pero pag walang camera, nag-aagawan sa food, ganun. Pero pag may camera, bilang yung subo. Hindi makasubo. Ay, ito, tayong dalawa na lang next time mag-vlog. Pagkakain tayo, tayong dalawa na lang. Kasi, game to eh. Walang problema sa ano yun. Yung iba, takot sa camera. Pero pag walang camera, Diyos ko, nakailang plato ng pinggan, kanten. Grabe. Pag may vlog, iya-iyain sila. Tapos pagkatapos mamaya, mama, gutom kami kakain. Nahihiya sila. Hindi ko alam ba't sila nahihiya. Wala naman ibang tao, kami lang. Nahihiya sila. Diba? Dapat masanay kayo kasi balang araw, diba, pag tumanda kayo, nakikita yung mukha, ay, kanya pala itsura ko nung maliit ako, oh. Diba, dapat ganun. Ito mo na nagpat yun yung rubber. Okay. Manifest. So,
in on a different email to you. Malayo kasi. May fruits, oh. Gusto nyo? Melon. Ba't kumawin kami yun, ma? Ito. Palitan mo, Claire. Next vlog ko, guys, papakita ko kung paano ko ginawa itong binalot. Paano ko ginawa yung pork chicken adobo and paano natin ginawa yung binalot na to. Yun ipapakita ko sa next vlog ko. Yun. Okay? So, see you again next time. Bye! Bye-bye.